the TikTok dance challenge 2021. Don't know any of this. What is that? Go, go. Asap 20. 안녕하세요. Good morning입니다. Good morning입니다. Hello guys. This is our last day na medyo malamig. Ang lamig na ngayon. Siguro talaga umulan para lumamig. This is our last day. Today is October 4, 10:04 p.m. And we're still here in Myeongdong. We're gonna buy some shoes. Last minute shopping to guys. Kasi last night, galing kami sa Hongdae. Tapos medyo hinihingan agad ako. Ba't ganun? So ngayon, mag-last minute kami here sa Myeongdong. Kasi kahapon din, sobrang lakas ng ulan. So, hindi ganun kadali mag-ikot-ikot dito. And sarado na din most of the shops. So, now I'm here with Casey. Eh, ang ganda ng weather ngayon. Like, super lamig. Siguro, ang temperature is 16. Sana ma-feel nyo din yung lamig na namin ako. Ngayon, naka-bralette lang ako sa loob. Tapos naka-blazer lang ako. Guys, bibili na ako ng GoPro ko. Kasi parang gusto ko na pala yung GoPro. Tapos gantong tripod para na-extend ko. Let's go inside. Ay, sarado pa sis. Working hours 11 to... What's this? Weekend? Weekdays? 11, but it's still 10:07. Hello! So mag-try ako mag-rent ng bike here. Habang may time pa kami. Kasi nung ibang araw wala akong time going siya. So, let's try. Tada! Guys, na-lock na namin siya. Daddy's gonna go. Wow! Ay, wait lang. Bye guys, IG reel ko lang to. Medyo nakakapagod humabol, no? Kaya pala nag-bike din ako. Hinahabol ko si Daddy yung bilis niya. Where are they? They wanna try? 안녕하세요. Where are you going? Later. Okay, let's go. So cold. Nag-bike para maglakad. Okay, let's go guys. Saan? Bakit napag-prepare ko? Doon. Hindi, straight lang yan, oh. Ba't na mag-execute? Dapat hindi nakabinin ako. 감사합니다. Lakas. Buti nilait pa kayo. Kinabaagan na para video. Ayoko, hindi ko abot. Mababa lang eh. Nababa ka ni Daddy yan eh. Oo. Pwede ba kaya na lang? Picture niya na kaya? Sige, paunahin mo na. Paunahin na na. Binidyan ba? Oo, malamang. Hindi na nga lumakasakay eh. Masasingin ka naman mo. Ate, kotse! Ay, tumatabingin. Tumatabingin ako guys. Sige, kita tayo sa airport 안녕하세요. 저는 princessand니다. Okay guys, so today I'm gonna go to Luneta Park. Yeme! Ano feeling mag-bike? Masaya naman siya. Tapos pag nahulog ka masaya din. Hindi, masaya malamig, kaya maganda. Hindi na ulan, pinagbigyan tayo. Kasi guys, alam nyo ba, yung ilang araw na ako nag-wish na, ay, ang ganda dyan! Sabi mo, dito nga ako eh. Kaya ayaw mo nababawal ka, ayaw mo bumuwi ng pipesa, hindi ka nagbabike. Hindi ako mag-bike. Hindi, tsaka mag-slide ka, naka-brake eh. Hindi siya, ibibitaw mo yung brake. Yan, maganda yung pang IG reel. Maganda yan, content yan. Okay na yan, okay na yan. Ang ganda yung mapapala kapag di
hindi pa nagbubukas yung mga store. Here in Foot Locker kung saan maraming mga naiipit or lalak na mapa. Nakita ata ako nung ano. So, nakapili na si Nicole. Ako, ano yung binili mo? Yeah, the white one. Ayan siya. So, I got this instead. Pili mo ang burger steak with fries and drinks. 3층 가서 하면 돼요, 3층. Nasa third floor? 에어포र्트. I don't know why, because naghanap ako ng Birkenstock na yung parang slide, pero wala akong makita here. Like, any stores here, wala pa akong nakita na Birkenstock. So, I'm so sad. Baka sa airport. Kung meron sa airport, probably I'm gonna buy one. Because I like that one. Oh, they still have new shoes here. This is the one that I have. How much dito? 12K sa Philippines, same bili. 20,000, so 10,000 pesos. So, konti lang difference. Hi guys, so nakuha ko na yung shoes ko. Ngayon ipabalik na namin yung bike kasi uwi na kami. Ito si Daddy, oh. Diba park niya na yan? Medyo nakakapagod kasi nahabol ko siya eh. Okay, wait. Okay, so nabalik na namin yung bike. And now, babalikan namin si na ate kasi siya naman yung bibili ng shoes. Kasi nakuha ko na yung akin. Here's mine. And then yung sa kanya kasi wala dun sa pinagbilhan ko. So, medyo haggard ako ngayon, no? Okay. I'm gonna buy my New Balance. This is the sneaker that I will buy. Ate. Ayan. I think you can... Ate, what can you say na mag-aalis ka na sa Korea? It was sad. It was sad? Okay lang kasi marami pang habulin na school stuff. Since we still have school, but if we don't have school, mag-stay kami dito. Oh, yeah. So here's our van. Our flight is at 3 p.m. by or 6 p.m. We have 6 hours. Yeah, roughly 6 hours to Stay in the airport. stay in Incheon. But we're gonna do a lot of work, so here's our van. Since ang dami naming luggage, mama, ilang luggage tayo? 9 luggages. My God. This is my first ever driving experience in Seoul. Ako, no, tumunog. Spacious pa rin, no? Super spacious pa din, no? Pero, ano, imagine mo pag sinami andun, tapos maluwag tayo nilawat sa pag-van, tapos, okay na yan. Luggage siya, no? Like 9 luggage siya sa likod ka siya. Anyong Seoul. Kanina ba Incheon yun? Wala ba yun? Alamig! Alamig kami. Grabe, parang ano na to, 10. Nanginig yung baba ko. Si ate nalamig doon. 0.5. So what time are we gonna board? 6:45 pa. Ba't ngayon bored na ako eh?
money. There's a bunch of money. Ching, ching. Camera. Ay, wala kang drinks, ma. Smoothie, frap. Wala silang soda. 혹시 soda 있어요? 소다, 저희 소다는 Wala. Soda 없어요. ito treasurer ko. Ay, secretary ko to. 10,000. Tumitingin sa likod mo. I got coffee, guys. And then, burger. This is mommy's burger. And then we have this. Share kami dyan. Ate, ano ginagawa mo? Nag-open ka ng luggage. Baka mag-alog-alog. Tea? I'm not sure if this is ice cream. Oh. It's too matapang. Ang ganda dito. Masaya. Ano ay nag-ano? So now I'm gonna eat this Chucky. Tapungan ako ng sugar. Ano dapat nila sinetap to? Dapat kinalat na nila. Isa? Yeah. Wala yung ulit na yun. 4-2 nakalagay. You'll read between these lines, feeling fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, wishing, waiting. I was taken, baby.